Hello everyone! Kamusta? Kamusta? Welcome pong muli sa aking kusina! Ilang araw na lang, March na. Summer na talaga. Unti-unti na nating nafe-feel ang tag-init. Para na naman tayong iniihaw sa loob ng bahay natin, no? Sa halagang 100 pesos lang guys, pwede na tayong ma-refresh at magsimulang mag-summer negosyo. Doble pa ang kita mo dito. Ito ang Oreo ice cream on stick. Wow! Oops, teka lang. Huwag mong ililipat ng ibang channel ha. At kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag mo pong kalilimutan na mag-subscribe. Pakiclick nyo na rin po ang bell notification. Paki-like at follow nyo na din po ako sa aking Facebook page. Tara na po at magsimula na tayo! Para sa recipe natin for today, syempre kailangan natin ng isang pack ng Oreo. Yung nabili ko ay yung 9+2 na Oreo pack. Ngayon po ay dudurugin natin ito. Ako ang ginamit ko pang pokpok ay yung pang almires ko. Kayo pong bahala kung ano pong gusto nyong gamitin na pang pokpok. Pwede rin yung yung ulo ng mga ng mga nakakalimot magbayad ng utang. Baka sakali maalala nila, no? Joke lang. Sa pagdurog ng Oreo, okay lang kung medyo mayroon pang buo-buo. Mas masarap yung te. So ngayon, natapos na tayo sa pag-crush ng ating Oreo. Ngayon po, sa kabilang dulo ng ating Oreo, doon sa may kanan, doon tayo gugupit. Para yung pinakapangalan ng Oreo, yung label niya, kitang-kita at buo pa rin. Hahanap tayo ngayon ng lalagyanan na yung malalim, yung maitatayo natin yung ating Oreo. Tapos kailangan hindi yan matutumba kapag nag-boost na tayo dyan mamaya ng milk. Kaya kailangan nakasiksik para nakasupport yung bawat isa. Dito sa natira kong 4, 2 baso na ang ginamit ko. Wala na akong lalagyanan. Ngayon po, para mas madali at mas matipid, nagtimpla lang po ako ng gatas. Gumamit ako ng 500 ml of water at ordinaryong powder milk lang. Yung 2 Swak pack na gatas, yung nabibili natin sa tindahan. 2 ganun. Yung 6 na Oreo dyan ay plain milk lang. Tapos yung 5 naman ay ginawa kong strawberry flavor. Nag-add lang ako ng strawberry flavor, pero ito ay optional lang naman guys. Okay, magtungo na tayo sa ating SOS! Shout out session! Alright, shout out kay Ka-Aileen Kabungan, lokal ng Bagong Silangan, distrito ng Quezon City, Kenneth Sanchez, Jezebel from Abongan, Palawan, Mr. Chow. Hello kay Aaron
Messina from Nueva Ecija, Cabanatuan City, Bless Kimayong, Renzo Almares, Madel Asad from General Santos City, Napoleon si Almoy, Violeta Aranda from Las Piñas City, hi din kay Gwen Jasper Philip and Janet from Norzagaray, Bulacan, Laika May Damasino from Patnongan Antique, Ian Carion, Guhiling Family from Cagayan de Oro, Magrinya Family from Baungon, Bukidnon. Hello din po kay Jora Joyce Life Vlog from Bayawan City at kay Miss Repia Wilma from Riyadh. I love you all! Sa mga hindi po nakasama sa shoutout ko, don't worry, meron pa tayo next week. Kaya abang-abang! Once na nalagyan na natin lahat, ay gagamit tayo ng popsicle stick. So, itutusok lang natin ito sa gitna. Yan. Tusok-tusok mo, babe. So, dahan-dahan lang sa galaw. Wag clumsy. Baka tumapon yan. So, okay na. Nalagyan na natin lahat. Ilalagay na natin ito sa ating freezer overnight. So, ayan. Ilalagay na natin ito sa ating freezer. So, kung nakikita ninyo, wala pala. Wala pala kayo may kita kasi walang laman ang freezer. Good morning, Philippines! Yeah! Ibig sabihin, kinabukasan na talaga natin ito hukunin para talagang solid. Pero, ito yung struggle dito pag nag-vlog ka ng ice cream. Kasi habang nag-shoot kami dito, natutunaw na yung ice cream. Kaya kailangan mabilis. Ang hirap pala mag-vlog no pag ice cream yung yung recipe mo. Wala lang, na-share ko lang. Ito na ang ating Oreo ice cream on stick! Gusto mo? E di gawa ka na sa'yo! Ang dali lang guys gawin, 2 ingredients lang, Oreo biscuit lang at gatas. So check na natin ang ating strawberry. Ayun, yun oh. Yeah, pantanggal ng init ng ulo. Kung wala pang nagtitinda nito sa inyong lugar, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Kumuha ka na ng 100 pesos dyan sa pitaka mo at magsimula ka ng magtinda. O, diba? Kung gusto nyo itong gawing business, wag nyong kalilimutan na basahin ang description box po natin sa ibaba dahil nandun po ang kumpletong costing ng ating recipe. Kung nagustuhan po ninyo ang recipe natin for today, ay huwag nyo pong kalilimutan na i-like ang aking video, subscribe na po kayo, leave a comment. Kita-kits po tayo next week. Bye-bye!